Hi guys, nandito tayo ngayon sa may compound dito bago pumasok sa Expressways Toll Gate. Magpapakabit tayo ng Auto Sweep RFID para sa Expressways at saka sa Skyway sa south naman, no? So dito meron dito ito. Ito guys, parang drive-thru lang. Hinihintay lang natin yung turn natin. Tingnan natin kung paano yung proseso. So after nitong pick up na to, tayo na. So we'll just wait for our turn. Ayun guys, wala pang 5 minutes, tapos na tayo. Nakakuha na tayo ng Auto Sweep RFID na hindi tayo bumababa ng ating sasakyan. Ito yun. Yan na. So ito yung aking account number sa likod. So yun guys, ganun lang kadali kumuha ng Auto Sweep RFID. So kung wala pa kayo, pumunta na kayo sa mga designated na mga installation sites. No, isa na rito itong bago pumasok ng Expressways dito sa compound. Ano lang to, drive-thru lang. So marami naman, no. Isa lang to sa nabanggit natin. So guys, keep safe and God bless you all.